The gambler, he broke even. In his final words, I found. Yo, is that a Supra? Mga kaJuanders, mga kaJuanders, nandito tayo ngayon sa B2B Car Show. Diba lang kung naririnig niyo ako mga kaJuanders, nandito tayo sa Supra. Grabe kayo mga kaJuanders. Mga kaJuanders, nahihirapan tayo magsalita kasi masyadong maingay dito mga kaJuanders. So ganito na lang muna ang gagawin ko, video na lang ako at kayo nang bahala ha. Alright, so let's go! Alright, so dito tayo sa SIRID. Walang snail, walang snail. MR2. MR2 mga kaJuanders. B6 European BMW and Mercedes. Parang Supra BMW by Uncle Garage. Dito tayo mga kaJuanders.
Ganda fitment. Legit SIR mga ka-Wanders. Walang sale, okay lang.
ka-Wonders, punta natin yung mga gising doon. Alright. So karon dire mga ka-Wonders, nandito tayo sa labas at maghahanap tayo ng mga magagandang sasakyan na hindi sumali sa car show. Alright, let's go! Uwi na tayo mga ka-Wonders. Bye-bye. DJ Remix. King of